ganito yan. People will have to be willing to go there in the first place. Buhay ka pa, nilalangaw. Ulat. Hindi ako lang. Welcome to a new edition of Anything Under 3 Stars in the Sun, brought to you by Pinoy Matters TV. This is my friend Oliver. And my name is Patrick. This is tag dito our new cut-up edition of Anything Under 3 Stars in the Sun. Also, ECQ edition. ECQ edition. ECQ. Buti na lang magkapit-bahay kami. Oo nga. And the no haircut edition. Kaya tayo makeup. Ang hirap lang ganun, no? Yung new normal. Oo. Yung new normal, isipin mo, ito iniisip ko for the longest time, ha? Paano ka magpapagupit? Eh, ang lapit ng tao sa'yo. Totoo. Eh kung asymptomatic yun, or ako ang asymptomatic, di kawawa naman yung pobre. Unless kilala mo talaga yung tao. Kahit na eh. Makikita mo ba sa kilala ang COVID? Alam mo kung sinong swerte? Sino? Yung mga kasama sa bahay ng mga barbero. Pwede. Di ba? O, sila-sila lang. O, magkakasama na sila eh. Oo. But anyway, o yun nga, paano kung... May mga industries na mahihirapan bumalik. Spa. Oo, totoo. Spa, yan. Yung mga talagang full contact, ano? Full contact yun eh. Ito na lang eh. Mga basketball games. Oo, diba? Isa pa yun. Di ba nga sa NBA, ang dami nag-COVID? Oo, sa Utah Jazz. Kaya nga canceled ang NBA. Oh. Well, suspended. Yeah, suspended. Suspended. And all major sports. All major sports. Kasi nga una-una yung crowd. Pwera ang chess. Pwede nga sila mag-chess online eh. Tsaka, e-sports. Ah, mamaya pa kayo ngayon ha. E-sports. Yung mga Mobile Legends. Mobile Legends, LOL. Yung mga hinlalaki nyo, bibilis. Puro practice kayo. So, topic natin for today? Topic natin for today, katulad ng sinimula natin, is how do we restart the economy? And that's broken down into two. Okay? Bongo, meron siyang sinuggest yung kanyang balik probinsya program. Oh, BPP. Okay? Hindi ba balik go program yan? Hindi. Balik. Kasi pangit eh. Nilalagyan. Kasi pag balik GoPro, parang balik GoPro eh. GoPro Binsha. Bongo. GoPro Binsha, dito mo narinig yun. Gamitin mo. Ano lang, equipment lang, okay na kami. Oo, okay sa'yo. Di naman kami. Sponsor. Ano, sponsor. Lalabas namin yung, ano mo rito, pangalan mo. So, kay t-shirt mo. Oo. Tapos magtatanggal din kami t-shirt. Oh, wala. Walang... Wala. Okay. Next is, at our current state, what else can be done? Yung mga opinion natin, namin dalawa. So, from... Kung paano natin sisimulan yung... So, whatever happened, leading up to today, ano yung pwede natin gawin moving forward? Yes. Kasi remember, okay, the best deterrent to... This is my opinion, ha? The best deterrent to chaos is not law and order. Okay. It is the economy. Bakit ka mo? Kasi halimbawa, katulad nung kunyari bumalik ka sa trabaho, maganda yung trabaho mo, kumikita ka na uli, okay. Manghihinayang kang gumawa ng katarantaduhan. Totoo. Parang ang mangyayari is, if you keep the people busy with something that is productive and worthwhile. Beneficial to them, yes. Everything normalizes itself. Mm. As we can see na lang sa mga nangyayari recently sa Makati, yung foreigner na nagwala, na hinuli, na overstaying. Yung nabaril na si Ragos, condolences to the families. Different conversation. Different conversation. We have opinions, pero, everybody has opinions. Pero, yun ang ano eh, yung nag-rally ng mga kadamay na nahuli, so, na binail-out nung isang tanga. Binail-out nung isang pamilyang tanga. Pamilyang tanga. Mag-ama lang pala. Alam tayo pumilya makaya na eh. Kaya sawat. Yan yung ano eh, recipe for chaos eh. And the reason why merong ganun, it's because people have lost opportunities. Right. Ang problema ko is itong mga people that has voices that can easily be heard, are fueling the chaos. Some of them, yeah. Not all. There are lalo na yung ano, yung ama nung tanga. Yung mukulong dugo ko talaga pag nakikinig ko yung gagong yun. Ito example, yung si ano, yung para sa mahirap, para sa mga namumundok pero nasa high-end school lang mga anak. Oo, oh, isa pa yun. Yeah. Yung grupong yun. Lahat sila. Iba-iba lang pangalan. Anyway. Tapos yung ano pa nga, yung
yung left-leaning na party list, eh, gusto daw pakawalan lahat ng ano, kago eh, no? Pakawalan lahat ng preso. Ano mo, okay yun? Sa bahay niya muna. Sa bahay nila? Oo, sa bahay niya. Doon sila titira? Doon sila. Mm-hmm. Kulong tapos, sila ron. Hayaan mong mag-alaga yung mga, lalo na yung mga molester ng mga anak nila. Oo, no? Tignan nila kung ano mangyari, di ba? Mga rapists doon, mga kung maganda yung idea mo, talagang maganda yung idea mo, sige. Oh, if, kasi ilagay mo sa bahay mo put na. Put your money where your mouth is. Exactly. Eh, ganun yun eh. Kala mo, ganun, pakakawala mo sa publiko yan, eh paano yung hulihan na naman yan? Oo, no? Yan ba, eh, pag sinabing, oh, tapos na yung COVID, may vaccine na, oh, balik na kayo sa preso lahat. Kasi, gababalik yan? Buti sana kung ang mangyayari, oh, labas muna kayo kasi may COVID. Buti sana kung gagawin ng tao, uwi sa bahay, maghahanap ng trabaho, magiging productive. Hindi, kahit na hindi. Tapos pag hinahanap mo, andudod lang eh. Hindi, they still have to serve their sentence. Right, right. Babalik ba? Yun nga, pag hinahanap mo ba? Babalik yan. Baka. Hindi, at current state, pinakawalan roughly mga 10,000 inmates. Siguro yung mga pero, papunta mga na ron. Hindi, tingnan mo na. Ang pinakawalan na 10,000 inmates are those na talagang health risk. Yung matatanda na, okay, na hindi, okay. Paano patatakbo yan? Oo, oh, yung mga... Tsaka yung mga low crimes. Kaya, siguro, kung merong kang pakakawalan talaga, sin total, siguro yung mga tipong ilang linggo na lang o ilang buwan na lang ilalaya na. Gawin mo yung, suspended sentence hindi, na dito. Hindi, ganito na lang. Low risk. Doon lang natin sila classify yung mga, lahat. Ano lang, yung mga... Alam mo mga kaso na low risk? Mga, halimbawa, okay, low risk. Sa low risk. Halimbawa, okay, nakulong dahil sa estafa. Okay. Hindi naman violent crime yun eh. Totoo. Okay? Nakulong dahil sa libel? Pwede. Diba? Pwede. Saka yung mga senior citizen na nandun na hindi na tatakbo talaga. Oh, 70 plus years old, 80 plus years old. Madaling nang damputin yun. Ganon. So, I just hope yung pinaplano nyo yan is pagka hulihan na uli, bumalik lang. Doon sa bahay lang pupunta. Good luck, bahay diba? Good luck lang sa inyo. So, ayun. Balik tayo dun sa... Alright. By the way, our last topic at medyo sensitive ngayon, yung 3% na nilagay na PhilHealth sa ating mga OFW. Kanina lang yan. Kanong isang araw ano lang. Ano to? Last week to. Last week. Okay, mainit na mainit. At ang sinasabi, ang OFW daw ginagawa nilang gatasan. Okay, we will talk about that info. Medyo seryoso yun. Okay. Number one, at nabasa ni Oli to, I'll give him the floor, yung Bongo's Balik Probinsya Program. So, the gist of the ano kasi, of the program is, total nag-uwian na sa probinsya yung mga tao. Hmm. Bakit hindi natin sila bigyan ng opportunities doon? How? Trabaho. Hindi naman basta magma-magic na trabaho yan. Yun nga, yun ang isang problema. So, ito yung article. I have it here sa from the Inquirer. According to... Ano ba mga ano rito? They went to Manila looking for greener pasture. Totoo naman. Ang talagang problema natin talaga is job pasture. Opportunities sa probinsya. And this is why I've been... advocating din yung federalism. It's more complicated than that, pero that's one of the reasons. I'd rather people stay where they would prefer to stay with their families and give them opportunities doon. Para hindi tayo lahat nagsisiksikan dito sa Metro Manila. Sa totoo lang, gusto kong lumayas ng Metro Manila. Gusto kong bumili ng bahay sa probinsya at doon ako magstay. Tapos may internet. Tapos mag-work from home ako. Diba? Bakit hindi? Okay. That's, of course, that is nice to hear and easy to say. But how? Right. So, yun yung isa natin ang problema. Ano yung mga opportunities na pwede natin ibigay sa kanila? Hindi. Ganito kasi yan eh. Ang narinig ko over, I forgot which interview that was. Sabi nung taga-gobyerno, hindi ko alam kung DTI or whatever, no? Give incentives to companies to invest outside Metro Manila. Right. Teka muna. Ganito kasi yan eh. Magkakadikit na issue yan. At current state, di ba ang Toyota plant nasa Santa Rosa? Mm-hmm. Okay? Honda rin yata nandun na. Umalis na nga ngayon. Umalis na Honda. Nissan, ganyan. Meron na ngayon. May mga techno parks all over the place. Right. Okay.
ang problema niyan, okay, we all see this every day. Okay? Isang trailer truck na may mga dala-dala mga bagong kotse dadalhin sa mga showroom. Mm-hmm. Okay. Ngayon, sa palagay niyo ba ang biyahe from Santa Rosa to the showrooms gaano katagal 'yan? Oo, oras 'yan. Exactly. So, it's not easy. It's not that easy na sabi mo, "Oh, mag-i-invest kayo ganyan. You have to consider all of these things as well." Right. Now, if we have good infrastructure na bibilis ang traffic, ganyan, right, trade will be faster, viable 'yan. So, eto 'yan. May possibility kasi na yung discussion na yung becomes catch 22. So, we're saying people will stay there kung yung infrastructure natin and walang traffic. And mafi-fix yung traffic. Okay? Pero mafi-fix mo yung traffic kung yung mga tao uuwi. Magsilayasa sila sa Metro Manila. Hindi, ganito nga eh. Okay. How can you even do that to begin with? Okay? Okay. Nabasa ko rin yung Go Provincia project, maraming incentive, blah, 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 blah. Fine. But as a businessman kasi, when you look at it, ano yung, remember, the biggest market is Metro Manila. Mm-hmm. So, from the provinces na may planta karun o technopark karun, dadalim yung produkto sa Manila, how long will it take? Diba? Ganun yun eh. That's the problem. This will take time kasi. So, yes, sasabihin mo. Kasi unang-una ang consumption talaga na malakas nasa Manila. Yes. So, ano mo yung products mo, gusto mo yan dalhin dun sa kukonsumo eh. If you have fruits, food, packaged goods, mga anything, dito yung maraming kumakain eh. At current state, meron ng mga incentives. Remember, sa provinces, mas mababa ang wage, mas mababa ang taxes, right, etc. etc. Ang isang meron issue ko is yung mga economic zones. Oh. Iba kasi ang policy sa economic zones. Oh. Eh. May mga sarili technoparks. Silang... Oh, mga technoparks are economic zones, right? Like sa Clark, meron sa Cavite, meron sa Laguna. Mm-hmm. So, I would rather nagawin nilang regular business, ano siya, business area or whatever. Like what they did to Cebu, di ba? Cebu has its own business district. Mm. Hindi siya economic zone. Mga BPOs ando doon and they're doing well actually. They are one of our with my current job kasi is they were considered as one of our BCP in case hindi kami makapag-operate sa Metro Manila. What is BCP? Business contingency plan. Okay, so and BCP in itself is a necessity sa lahat ng companies, lahat ng negosyo, lahat ng kumpanya. What BCP means in layman's terms is meron kang pupuntahan in case magka-problema yung kasalukuyan ng negosyo. Mm-hmm. Pwede mong ituloy yung trabaho. Right. So, yun nga, na-consider namin ang Cebu as a BCP which will cost the company quite an amount of money to implement na parang ang original na narinig ko is let's say lumindol sa Metro Manila or nag-shutdown na wala ang kuryente sa buong Metro Manila. May magsasalo. We will be sent to Cebu. Mm, okay. Accommodations covered and all. So, doon namin tutuloy yung trabaho. The problem right now is yung maraming BCP ang nag-fail dahil worldwide tong issue. So ngayon, going back dun sa ano nga. Okay, ganito no. It do sa Balik Provincia program, it sounds good, pero again, you have to fix the infrastructure first. Yan yung major na ano natin eh. Na okay, hindi pwedeng basta lalagay namin kayo sa probinsya, hindi na pwedeng magkaroon ng factor dito, hindi pwede yun eh. Di ba. Hindi mo pwede yun. Eh di, yung mga taga rito naman na nagtatrabaho doon sa factory na yun, sila naman ang mawawalan din. Ganun din eh. Okay. Kasi mas familiar ako with BPO, so and lately for the past 5 years siguro. 5 to 10 years. Nag-spread out sila eh, which is very good. Yeah. Meron na sa CDO. No. Meron sa Davao. Uh-huh. Di ba? Meron sa Cebu. Uh-huh. Meron kami sa Ilocos. Hindi lang yan, di ba? Baguio. Okay. Yeah. Di ba dati, nagsisiksikan lahat sa Makati. Ngayon, meron na nga sa Taguig. Okay, the Fort. Meron na sa, yeah. Ang QC, ever since naman. Uh-huh. Ngayon, this will take time. Uh-huh. This will take time. Hindi yung basta yung Balik Provincia program eh, in the next few months, okay na tayo. Hindi, it's not gonna happen that way.
matagal na planuhan to. So like what I said, for the past 5 to 10 years. Hindi siya matagal na planuhan to. Considering madali pa si BPO kasi infrastructure, internet lang. Internet lang, right. Eh, pero paano yung mga construction, paano yung manufacturing, paano right. yung right. factories, di ba? Internet na nga lang, di pa makabilis-bilis. Pero in fairness, ha, napabilis nila ngayon. They've been sort of okay. Which means kaya naman pala nilang gawin. Kaya no. Iniipit lang pala tayo. Oh. Okay. So, it sounds good. Ganito ha. Ang tingin ko dyan, it sounds good on paper. Implementation talaga ang problema niyan, bre. Ngayon, paano yan? Ang dali kasing gumawa ng ano, ng plano. Pagdating mo kasi, hindi mo ma-execute ang plano because of so many factors. Hindi. Okay yung plano. Parang ganito yan eh. Halimbawa, okay. If may foresight ka, mm-hmm. yung plano should be easy eh. Kasi ganito. Yun remember naman. Yung legend. Ewan ko kung totoo ah. Yung legend ni Marcos. Yung planning niya for Metro Manila. Oo. Long term yun. Long term yun. Kinamatayan ng anong tao, ginagamit pa rin blueprint. Oo. Okay. Which is ginamit na blueprint na ibang bansa. Yun ang planning. Yun ang totoong long term. Pag pinag-isipan mabuti. Ito ba, Ayala. Yung ano, yung Ayala Street. Yan, long term sila magplano. Sabi ng lolo ko, hindi. Sabi ng lolo ko, kwento lang ha, pare. Mm. There was a time, walang bumibili niyang Ayala yan. Binibenta sa kanya ng murang-mura lang, ng patapon. Oo. Kung binil, kung alam niya lang na yung Ayala magkakaganoon. Pero magaling kasi din sa long-term planning si Ayala. Like itong Alabang. Hmm. 'Di ba? Kagubatan niya nung araw. Naalala ko. Ngayon, may ahas diyan. Ngayon social na. Oo, ngayon social na. Santa Rosa. Kada Alabang. Santa Rosa, ano bang Santa Rosa ano before? 'Di ba? Probinsyang probinsya 'yan. Dati pag gusto mo ng medyo metro ang malapit ka sa metro na ano, Pasita ka lang eh. Right. Mahal right. pa ng lupa ron. Mm-hmm. Tumingin ako ng 2004 doon, hindi ko kinayo. Bulacan. Bulacan ano? Bulangan. Isa yan, dapat sa palakihin nila. Ang okay. nangyari kasi crawling eh. Yeah, exactly. Which is, I don't think that's how it should be. Kasi, hindi, that's how it should be. Ganun talaga ang progress. Crawling. Okay. Pero siguro maganda kung sabayan nila ng malayo and then they crawl from there until it meets together. Ganito yan. People will have to be willing to go there in the first place. So, again, BPO ang basis ko. Back in my previous company, in-offer nila yan na mag-open kami ng site. Nag-open sila ng site sa Baguio. Gusto mo mag-relocate? Ganun. And they're asking sino yung mga taga ron na gustong umuwi at doon magtrabaho. The problem with that is itong mga taong to has tasted the Metro wages Manila. Of Metro Manila. Now they want to get the same if not close to what they were getting pag-uwi nila ron. Which is very difficult. We're not saying it's impossible, but it's difficult. Oh, that's another story. Right. So, another story. So, cost of living. Ang crawling talaga, ang economy, okay? Ang nature ng economy, it's always, kung maganda yung planning, trickle down. Mm-hmm. Medyo complicated ko na i-explain yun, pero, tsaka crawling yan. Does it always work? Okay, halimbawa, okay, remember, nagsimula ang capital city ng Pilipinas, QC. Mm-hmm. Okay? Nagpunta ng Manila. Rizal ang tawag nila dati. Oo. Nagpunta ng Manila kasi nag-crawl yung economy ng papuntang Manila. Mm-hmm. And that was, hindi pa tayo buhay lahat. Okay? Now, from Manila, came Paranaque, Makati, Alabang, Pasig, mm-hmm. Taguig. Ganun. Hindi siya bigla ang nagsispray. Imagine, talagang ang bakuan na lintik na ang traffic eh. Nung araw. It took decades. Before Taguig became Taguig. Dati, base nga yan, di ba? Oo. Oh, ano yan? Military, American base pa. Oo. Oh. It took a while before Alabang became Alabang, Bulacan became Bulacan. Ganun eh. Ganun talaga. Hindi mo pwedeng sabihin na tipong, oh, dito kayong lahat, palalaguin natin. It's not gonna happen that way. It's not gonna happen that way. Okay? Hindi pwedeng biglaan yan kasi people would want to go there. Halimbawa, paano ba nag-grow yan? To begin with, ha? Paano ba nag-grow yan? Kasi, kung kunyari Makati,
puno ng mga tao, mahalang tirahan, mahalang kondo, etc., etc. Mm-hmm. People would rather live in Paranaque, Pasay, etc., etc., and go to work in Makati. And then economy spreads. Ganun yun eh. Okay? Okay? So, yun. Yun yun. So, yun yung mahirap yung balik. Issue. Oo. That it sounds good on paper. Underlying napakahirap issues. Yan. Napakahirap. Although, baka nga hindi na tayo buhay nung baka bago mangyari yan. Although maganda yan. Hindi, baka hindi na tayo buhay nung pag nangyari yan. Kasi I'm not gonna shoot down that of that. Oo naman. Pero kasi, ang I think the idea behind is, since nandun na sila, decongest. It's a good start. To if you're gonna do it, might as well do it now. Hindi, going back to, kunyari, nakatira ka sa Pila, Laguna, mm-hmm. nakatikim ka na ng, umuwi ka dahil sa COVID, ang wages na natikman mo ay Metro Manila, naman. Okay? So, ganun talaga. Either, kunyari may mag-develop na isang area katulad Santa Rosa, the nearby areas will come in and then mag-grow there. Mm-hmm. Ganun yun eh. Ganun talaga ang economy. Kaya hindi mo pwede sadyain. Hindi siya intense. Kasi makita mo sa ibang bansa, marami silang mga forcibly established na cities. So, walang at nangyayari. Towns, tapos walang nangyayari. Kasi nga, pinwersa eh. Oh. I think North Korea even has that. Meron silang pilit na ginawang town doon that they want to make it look prosperous and all. Ngayon, there are ones naman that prospers. Normally, ang mga effective is yung mga malapit sa mga coastal towns. Okay, something closer to heart. Remember, isa sa mga reklamo ng mga nire-relocate ng mga squatter. Malayo ka pa. Oh, wala kaming kabukayan. Totoo dyan. Naman. And that's how it works. Yes. Hindi porkit dilipat mo, magkakaroon sila ng kabuhayan doon. Kasi iba dyan, construction workers. Hindi ganun yun. Diba? Okay? Alright.